Hello everyone, this is Sharon. Welcome back to my channel. In today's video, we will tackle about the differences between the yarns that are sold in Baguio, or you can buy these yarns online. By the way guys, I am sharing to you this information based on my knowledge coming from people na nag-provide din ng info tungkol sa mga yarns na ito. So if you're new to my channel, you can check some of the projects I have made previously. I have made tutorials on bags, purses, earrings, doll dresses, some souvenirs for party favors, home decors, and other cute stuffs that you might like. Please don't forget to hit the notification bell icon so that you can be informed of my next video upload. So start tayo sa pinaka most asked questions about polycotton. So ano nga ba yung polycotton na tinatawag nila? So first and foremost, buti na lang meron ako natitira ng mga polycotton here, and I will show you this one. So ito yung tinatawag nilang polycotton. So kumpara sa acrylic yarn, this is in the fill 4-ply acrylic yarn. This is much lighter, so mas magaan siya, softer kaysa sa lanalon. And pag polycotton naman is meron siyang halong cotton, of course, polyester and cotton combination. So pag ito, usually mas mabigat siya, and yung strands niya is hiwa-hiwalay. So kung mapapansin nyo, yan, so untwisted din siya katulad ng acrylic. And it comes in different strands. Usually, minsan maabot ng ilang strands din. So, what I have is the one that comes in 4 strands. Pag kasi pumunta ka sa hanger market, ang alam nila sa mga ply is kung ilang strands ang meron sa bawat kumbaga sa isang strand nitong polycotton, 4 na magkakahiwalay. So, doon nila binabase yung ply, although there are other crocheters with a different definition about dito sa mga ganitong klase ng ply. But of course, this is also categorized as fine cotton yarn kasi ang ginagamit sa kanya is mas manipis na crochet hook or yung mga tinatawag na steel hook. So, I have used this one sa ibang mga crop top projects ko kasi for me, cotton ang pinaka-comfortable na gawin for wearables dahil unang-una, made of cotton nga, polyester and combination of cotton, so parang hindi siya mainit. So, I have tried with acrylic yarn. Kaso, based on my experience, talagang parang mainit siya sa katawan kasi mismo sinuot ko talaga siya para na rin malaman ko sa sarili ko kung para sa akin ba komportable siya. For me, hindi. Pero, I think other people find it comfortable to wear. So, depende lang yan sa nagsusuot talaga. So, nabibili siya per cake sa Baguio and even online. Pero pag sa Baguio kayo pumunta, maraming mga colors na available, but mostly dark colors ang meron sa kanya, mga different shades, kaso unlabeled siya. So kung maghahanap kayo sa hanger market ng ganitong klaseng mga yarns, don't expect na may label siya, and yung mga colors na makikita mo, yun lang ang meron sa kanila. Usually mga dark colors at madaling maubos yung mga rainbow colors, yung mga red, pink, ganyan. So, this one is similar to, para siyang teal. So, ito yung nireserve ko na color for me. And then, I have another one. Ito yung apple green. So, this one has 4 strands as well. So, naghahanap pa rin ako ng project na pwede kong paggamitan using this polycotton kasi if ever nagagamitin ko siya, mas gusto ko siyang gamitin for projects na nasusuot. Kasi for me, mas comfortable siya to wear.
kung mga wearable projects ang gagawin ko for this. So, ang polycotton, mas mura siya kaysa sa mga acrylic yarn. So, you can buy this one for, I think, about 40. Ang range ng price niya is about 40 and up per 100 grams. Maganda siya for making crop tops, and you can use them as well for making phone cozies, ganon. Lahat naman ng klase ng project pwedeng gamitin dito. Ang take ko lang sa ganitong klaseng cotton is over time kasi nag-i-stretch siya. So for me, kapag gagawa ka ng bag, may chance na hindi siya maghimol-mol, kaso ang problema is yung pag-i-stretch niya. So, ang alam ko kasi mas nag-i-stretch siya pag naluluma na yung gamit using this. If i-compare natin siya sa mercerized, by the way, this one, nabili ko din siya online, pero ang sabi is, nakategorize siya as in the fill for ply. Kaso, when I take a look closely, para namang halos the same siya as, kasi since matagal na nga akong namimili ng mga yarn mismo sa Baguio, so nakikita ko yung difference ng iba't ibang klase ng yarns. So for me, I think this one is not acrylic kasi medyo mabigat siya. Unlike dito, kahit sabihin mo pang 200 grams siya, malaki siya, and at the same time magaan pa rin. Unlike dito, this is 200 grams pero mabigat siya. So, feeling ko parang hindi lang siya 200 grams. But anyways, medyo shiny siya at iba yung feel niya. So, I think this one should be a poly cotton. So, itong tatlo, I think are poly cotton yarns. And, since wala akong fine cotton, ang fine cotton kasi is, nakita ko yung mga cones niya na nire-rewind. So, para silang mga sinulid na sobrang ninipis. Mas manipis pa sa polycotton na strand. Kahit yung isa nito is, kumpara mo dun sa thread ng fine cotton, sobrang nipis niya. At mabilis siyang maputol kung yung isang strand lang siya. As in, yung isang strand niya is 100% cotton. So, imagine yung cotton, tapos one strand lang. Talagang super, siya, nipis. So, i-compare ko na lang siya dito. But I will add sa screen yung mga fine cotton na nabili ko before. They come in different sizes. Maganda siyang gamitin as dishcloths or scrubbies, ganon. So, ito, this could be an example, pero ang ginawa ko is yung sinulid, siguro mga ilang klaseng sinulid ba yung ginamit ko dito. So, I tried putting a few strands of sewing thread together. So, parang ganito ang labas niya. So, sa fine cotton, usually, normally nasa 6 to 8 or more strands sa isang ganyan. So, parang ang ginawa nila is pinakapal nila. Yun. So, in here, dahil na nag-experiment ako with sewing thread, ang nangyari is nasa 16. Pero usually, sa fine cotton, nasa 6 to 8 ang nabili ko before. Categorized din siya as fingering weight. Yun. Kasi ginagamitan din ng steel hook. And I've tried na pakapalin siya, like i-double pull ko, yung kunin ko yung center pull, saka yung dito niya. But, napansin ko, bumibigat siya masyado sa, nung ginawa ko siya as a crop top. So, parang for me, it doesn't look good kung gagamitin mo siya as double pull, yung fine cotton. Now, ano naman ang kaibahan niya sa mga branded na thread? And of course, hindi natin mako-compare ito dahil yung quality niya is talagang parang, kumbaga, parang pinaka-finished product na siya at yung ply niya, hindi mo mapapansin kasi twisted sila, di ba? Of course, wala nang maiko-compare pa sa mga branded na yarns katulad nito kasi
mas matibay siya. And of course, kumbaga, parang yung pagkakaprocess sa kanya is kompleto. Ito kasi parang napansin ko, parang unprocessed sila. Rin ako nakita isang factory kung saan meron mga unfinished na ganitong klase ng yarn na hindi pa twisted. Tapos sa kanila sinasalang para ma-twist sila hanggang sa maging isang strand na lang na buo. So anyway, that's just my opinion. I think based on the information na nakuha ko sa mga yarn vendors sa hanger market, so parang nagkaroon ako ng idea kung saan nga ba nanggagaling itong mga polycotton. So these are coming from factories na ang alam ko kasi is mga excess sila. But of course, hindi mo masasabing pangit yung quality nila kasi they have different textures and different colors at mostly talagang makikintab sila, as in shiny sila. Parang kahit mura siya at kung maganda yung project na magawa mo, pwede mo siyang mabenta sa presyo na gusto mo. So for me, maganda ang quality niya. So yun ang habol ko sa ganitong klaseng yarns. And of course, they're the most affordable ones. Diba sa US, they have clearance sale sa mga yarns na usually per skein na bibili ng ibang mga crocheters ng $1 per skein, ganon. So dito sa atin sa Pilipinas, hindi tayo nagkakaroon ng clearance sale na ganon. So wala tayong opportunity na makabili ng mas murang yarns pag may mga clearance sale. So nangyayari lang yung clearance sale natin every time na may mga sale sa mga damit. Pero pagdating sa mga yarns talagang wala. So yun ang parang nakakalungkot kasi if makaka-avail tayo ng mga clearance sale katulad nangyayari sa Hobby Lobby, Joann's, Michael's, di sana mas masaya, di ba? But for now, I think kung nandoon tayo sa US, siguro ang mga gantong klaseng yarn, parang counterpart nila yung mga clearance sale. Kasi maganda rin naman talaga ang quality nila. So, since naipakita ko naman yung mga mercerized na yarns, so, tingnan naman natin yung mga Baguio mercerized yarn, kung ano nga ba difference na sa mga branded. So, good thing meron ako mga naiwan na mga Baguio mercerized cotton. Wow. So, nabili ko siya personally sa hanger market. So, ito ang example niya. So, kung titignan nyo, shiny siya. At kumpara mo dun sa branded na mercerized, halos pareho sila ng strand. So, ang nakakatuwa is makintab siya compared to this one na solid color din, pero hindi naman siya makintab. So, dun ako natuwa. And at the same time, malaki ang difference sa presyo niya. So, ito nabili ko siya for around 30 to 40 pesos isa. Pero mas mahal siya sa mga school supplies. Sometimes they would sell it for 60 pesos, ganon. Pero this one, per 100 grams is mas mura. Ito, nasa ilang grams lang siya. Nasa, I think, 50 grams lang per isang roll or ball. So, yun ang nakikita kong difference. And at the same time, sa mga Baguio mercerized cotton yarn naman is made of cotton sila, pero iba't iba yung kapal ng thread nila. So, pag sinabi mong bibili ka nito, tapos nakakita ka ng ibang color like this one, so, mercerized din siya, but if you're gonna take a look closely, makikita mo mas manipis ang thread nito. So, iba-iba talaga ng kapal. So, online kapag bumili ka ng Baguio mercerized cotton yarn, yun ang makikitang difference. Kasi, dahil nga they don't have labels, talagang kahit gusto mong magreklamo, kahit sila, hindi nila masasagot na pare-pareho ng thread yun. So, yun lang pinaka-frustrating nung time na nagbebenta ako ng mga yarns. Meron ako mga customers na nagtaka kasi nga iba-iba daw yung kapal ng thread. Natanong ko na rin niya sa
vendor sa Hangar Market, but they are saying na hindi din nila alam kung bakit, but they have different sizes of thread. Meron akong mercerized na para siyang nylon, pero parang hindi, dahil hindi pa ako naka-experience ng nylon. So this one is makintab din siya, and makikita mo yung strand niya is different from this one. So para siyang mas maayos ang pagkaka-twist sa kanya. So natutuwa ako, and talagang eto, nireserve ko talaga siya for other projects. Bala ko sana gumawa ako ng crop top using this one. So for this particular project, parang pwede ka nang gumawa ng isang crop top na very simple design lang. So magkakasya siya sa ganito kalaking ball. I think this is about 200 grams. So for polycotton or fine cotton, mas mabibigat sila. So usually mas malaki ang grams nila compared sa acrylic yarn. So sa acrylic yarn, usually they are sold per 200 grams. So ganun kalalaki, 200 grams. This one could be from 200 to 300 plus grams per cake. Yon. So mas mura sila compared to acrylic yarn. Mas mabigat sila. And pag Baguio cotton, expect na magkakaiba sila ng thread size. So pag kunyari itong color na to binili mo, ipa-partner mo sa gantong color. So parang minsan hindi sila nagma-match, 'di ba? So ang ginagawa ko na lang is dino-double pull ko yung gantong klase ng yarn kung mas manipis sila, para magpantay sila. So kasi may times kasi na kapag isang pull lang ang ginamit mo, i-combine mo dito, makikita mo yung difference, makikita mo mas manipis siya. So hindi sila compatible, di ba? So normally ganun ang ginagawa ko for my other projects. So dun sa fine cotton naman, I had different colors. Meron mga pink, meron mga light blue. Sayang nga kasi kung hindi nagkaroon ng pandemic at hindi ko siya naibenta, for sure marami akong collection. But syempre when you're starting a business, like for example, may mga time then I had to let go of those yarns kasi nga I need funds, dahil alam niyo naman single mama ko. So wala akong choice kundi binebenta ko. And for me kasi mas binibenta ko yung talaga mas gusto ng tao over dun sa hindi ko na kailangan. So usually yung mga yarns na nasa akin, it's either yung for my personal consumption, or kapag nangunguha ko sa supplier, so I make sure na yung yarn na magugustuhan din ng customer. So pag nagre-resell ako ng yarns, ang una kong iniisip is magugustuhan nga ba ng buyer. So I make sure na gusto ko rin yung klase ng yarn na binebenta ko. So anyway guys, if you're going to ask kung ano nga bang mga hooks na ginagamit for these kinds of fingering weight yarn, kasi nasa ganong category pa rin sila, lace or fingering weight yarn. So we use a steel hook for these kinds of yarns. Pero kung i-double pull nyo, of course, mas malaking hook ang kailangan nyong gamitin for this. So, for projects na magagawa nyo, I will post the pictures while I am talking about the possible projects that you can do that you can make out of these yarns. So, nagawa ko na siyang mini backpack. Pwede nyo yung gawing amigurumi siya, or if you are into micro crocheting, yung mga miniature na amigurumi, pwede nyong gawin. So maganda rin siyang gamitin as doily, maganda rin siyang gawin as doilies, yung mga table runners na malalaki. And when you buy these things at
hanger market sa Baguio City. Like for example, if meron kayong big projects, makakapili kayo ng color na gusto nyo. And compared mo sa mga ganitong mabibili, of course, mas malaki ang mas madaming balls ang kailangan mo out of this kasi halos 50 grams lang siya bawat isang ball. But this one, it has about 200 grams. So parang apat na ganito na yung katumbas nito. And of course, mas mura ang Baguio mercerized cotton yarn. Now, of course, hindi ko naman pwedeng sabihin, ay, wag na kayong bumili nito. Kasi, if you're looking for branded ones, meron ako mga collection ng ganito because I love some of the colors. And you cannot buy these kinds of colors with this Baguio. Kasi, yung mga Baguio mercerized, they come in solid colors only. Wala silang mga gradient at wala din silang mga multicolored na katulad nito na nabibili natin sa mga school supplies or online. So, ito yung hindi kayang gayahin ng Baguio mercerized. So, merong mga advantages pagdating sa pagbibili ng mga ganitong klaseng yarns. So, pwede mo siyang i-combine din considering na meron namang mga Baguio mercerized na thread na halos pareho ng kapal with this thread. So, parang, ayun, pinaghahalo-halo ko sila. Mas softer minsan ang Baguio mercerized. Itong Canon, hindi siya ganun ka-soft. This one Monaco, medyo softer siya. So, yun ang take ko. But, I'd like to use this as table runner kasi parang mas maganda siyang mag-spread sa table or using, you know, steel hooks, ganon. And eto, kung titignan nyo, makikintab yung mga thread ng Baguio mercerized. And if you're going to compare them dun sa mga branded like Aunt Lydia's, di ba may iba-ibang crochet thread size sila. And kung ko-compare mo, parang pareho sila ng texture, pareho sila ng appearance, pareho silang parang shiny. So, yun ang gustong-gusto ko about this Baguio mercerized yarn. So, parang for me, if I'm going to use bigger projects and nasa hanger market ako, mas madali para sa akin to get a lot of these colors kasi makikita mo na kung ano yung mga available doon. But, of course, these mercerized Baguio cotton are limited stocks only. So, minsan, makakachamba ka na puro pink and then after a while, after 2 months or 3 months, minsan wala pa ring stocks kasi yung mga excess lang ang usually nabebenta sa hanger market. So they are they come from a factory pero pinapadala din sa ibang bansa for another process yata. So that's what I know. Hindi ko sure yung napagtanungan ko, but normally ganon. Kasi nangulit ako minsan sa isang yarn vendor, sinabi ko, bakit po ang tagal nyo bago nagkaroon ng pink? Pero sa totoo lang, they don't have a lot of colors available. Mostly dark. And very rare lang na magkakaroon sila ng pink na gantong color na mercerized. So, may nabenta ako before. Talaga nang hinayang ako kasi never na akong nakakita ng mga rainbow colors after selling those. But, of course, sana yung mga buyers ko na nakabili nun, I hope they were able to make a beautiful project out of those na nabenta ko. So, ito na lang yung natira sa akin. These are for my personal consumption. And I'm still looking for a project to make out of these yarns. I also have showed you yung yarn haul ko that I bought on Shopee. So, I've made a few projects out of these branded yarns. So far, satisfied din ako. But of course, nasa Baguio ako, mas marami ako mga mercerized cotton yarn. But malayo ako dun, so I don't have the means to get it, but to buy online. So, yun ang difference when it comes to using polycotton, fine cotton, versus these kinds of
yarns. So, I hope na katulong tayo dun sa mga beginners, especially those dun sa mga tao na, dun sa mga fellow crocheter natin, para malaman nila yung difference ng polycotton. And for me, if you have seen some of these online, and if they sell this for about 40 to 50 per 100 grams, pwede na rin yun. And kung ganitong klase yung mabibili nyo, swerte nyo kasi makikintab sila at para na rin sila mga branded na mercerized na hindi mo pwedeng maikumpara sa mga ganitong klaseng kasi hindi siya, ditong dalawa na to hindi siya medyo shiny, so medyo stiff itong Canon, mas softer naman itong Monaco. So anyway guys, that's all for today. If you want to know more about other kinds of yarns na parang gusto nyo malaman kung ano ito, don't forget to comment down below so I can maybe make a video about it and show you about these yarns na gusto nyo malaman kung ano siya. So thank you guys for watching, and I'll see you in my next video upload. Bye!